Hello, hello, hello mga KaWanders! Welcome na naman sa ating channel! Ngayon ay magbe-bake tayo ng super yummy Choco Crinkles as sweet treats at pangnegosyo na rin. Tara't samahan mo ako! Sisimulan natin sa paghalo ng ating all-purpose flour, cocoa powder, baking powder, at baking soda. Gamit ang whisk, haluin itong maigi. Pagkatapos haluin ay gumamit tayo ng isa pang bowl para doon natin i-crack ang ating itlog. Pagkatapos mag-crack ng ating itlog, ay ating ihalo yung iba pang ingredients katulad ng ating oil, brown sugar, at salt. Bago ilagay yung iba, ay atin munang i-mix. Kapag nahalo na, ay pwede na nating ilagay ang ating evaporated milk at instant coffee. Naglalagay ako ng instant coffee sa ating crinkles para madagdagan nito ang kanyang lasa. Kapag nahalo na lahat, ay ilagay na natin ang ating vanilla extract. Haluin muli at saka pagkatapos nito, pwede na nating pagsamahin ang dry at saka wet ingredients. Kapag masyadong nang mabigat para sa ating whisk, ay pwede po natin gamitin ang ating spatula. Make sure lang po na ihalo natin maigi mula sa kailalim-ilaliman ng ating dough. Ayan, nahalo na natin ito. I-set muna natin ito ng 30 minutes bago natin i-mold. It's time for molding! Ayan guys, gumamit tayo ng 1 tablespoon of measuring spoon. Ayan, para magkapantay-pantay po ang laki ng ating crinkles. And then, i-sugar coat natin ito gamit ang ating powdered sugar. Ayan, and then pagkatapos niyan, ilagay natin ito sa ating baking plate. Pero trip ko siyang ilagay muna dyan. Ayan, continue lang po hanggang sa maubos natin yung ating dough mixture. And then, ayan, pagkatapos niyan ay i-bake natin ito ng 10 minutes under 180 degrees Celsius. Can you see the yummy, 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 yum? Ayan na ang ating Choco Crinkles. Ayan guys, crispy outside, soft
inside. O, diba? Yun yung hanap nating Choco Crinkles. At ang lasa po nito ay medyo mapait-pait na hindi masyadong matamis na perfect po. Ayan guys. If you like this video, don't forget to subscribe. Don't forget to pray. And God bless us all. Love you.